Hello bossing, welcome to Car Works. Ito na naman po ang inyong lingkod na magbabahagi sa inyo ng on-the-spot na repair. Ngayong araw ay babahagi ko po sa inyo ang ginawa naming Chrysler 300C. Kalampag sa likod. Shock absorbers ang ginawa namin dito. At isang mabilisan lamang po ito. Kinilas namin ang shocks nang hindi nakakalas ang gulong. Pero syempre, pulido ang trabaho. Sa Chrysler 300C kasi, pwede mo lang dukutin yung mga tornilyo ng shock absorbers. Kunting angat lang ng jack at kalsuhan, pwede nang higaan ng tornilyo ng shock sa baba. Pero huwag niyo po ito gayahin. Madalas kasi namin ito ginagawa kaya madali lang para sa amin. Ang Car Works po ay tungkol sa recharges at power steering. Ang mga ina-upload po namin videos ay kuha sa mga luspat at trabaho namin. Baka po sa mga susunod na panahon ay mahanap mo sa channel namin ang ilan sa maging problema na inyong sasakyan. Kaya busing, bigay namin. Pinutin ang subscribe button at dyan po ay malaking tulong sa amin.
Ito na sa buhok. Sa buhok. Ay, apa. Ya, gamitin mo na pa mo kan? Gibawa mo na mo kan? Di ba 15 mo na? Gamay words. Gamay ng words. Okay. Sister, okay? Okay. Ano yung sister eh? Ano sakit sa dere? Ah, sakit? Kinuha din yun. Yan parang niluwagan to kanina yun. Baka pa gamay words. Gamay ng words. Excuse me.